An active group sa PAT 77. Siguro, Lolit Okay lang, go. Hugas. Ang nanay. Ako pa kaya ako? Ang nanay tulog Mga ba? active, nagtitimplang kape si Wina. Tulog ba? Ano? Nagugas si Lolit. Go. Dito sa nag-imbita. Rumah naman kita. Sarong Bili niya, 1 bag makaroni. uto-uto ulat. Ako ano ta? Makaroni ko lang ito. Umuwi ko pa kaya. Ay, ano, Marites Rigas Pinto, Iguang. Ay, Elia. Bingo. Kaya ka magkaroon yung lugar sa kasi mga ingat pa yan. Christmas. When you say all joy, it's a Christmas. The Christmas is joy. So we are happy to be with them. I'm talking on behalf of you too. You know, your presence will bring a big joy for all residents. Happy to it. We will bring the program. Speak to the people today. Thank you, brother. Diyos Marina, good morning! Kami po, PAT 77 ng UST. Yan po, tinigil po kami para makadagdag sa mga ito. May mga dala kami pagkakal, may mga dala kami groceries, tanganing hindi pa po matuto. These the gifts which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Our Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Thank you so much, Andy. Thank you.
Thank you.